Pag dumayo kayo ng Kamiling Tarlac o kaya pupunta kayo ng Patar, Alaminos, madadaanan nyo tong Flor Carinderia. Hindi pwedeng hindi kayo dumaan dito para tikman nyo ang chicharon kamiling. Tikman nyo po ang chicharon kamiling na pinagmamalaki namin. Ako po si Mary Flor Briones Agustin ng Flor Carinderia dito po sa harap ng Kamiling Central School. Nag-start po akong magtinda noong mother ko pa po ang una. Lolings mami pa lang po noon. Pero nung nag-asawa na kami ng mister ko, doon na po kami nag-umpisa ng magkarinderya. 30 years na po akong nagtitinda. Mula pa nung dalaga ako. 20 years old pa lang po ako nung una kaming magtinda dito. Sobrang hirap po kaya lang. Siyempre, hanap buhay para sa mga anak, pamilya. Kaya kailangan magsakripisyo. Malaki na rin po ang naitulong. Siyempre, nakapundar na rin ng konting lupa, ganun. Bahay, pagpapaaral sa mga anak at sa mga magulang. Siyempre, silang unang-una dito yung mga magulang ko, mga nanay at tatay ko. Hanggang dito ko po nakilala yung mister ko. Kami lang pa lang noon, tapos nung nag-asawa na kami, nung year 2000, doon na kami nagsimulang magkarinderya ng mister ko. Marunong naman siyang magchicharon kamiling. Mga lutong ulam, marami kaming lutong ulam. May kami dito, papaitan, kare-kare. Dinuguan lahat po ng lutong ulam, nandito po. Pero ang pinaka-bestseller namin, yung chicharon kamiling po. Masarap daw, maraming dayo ang pumupunta dito. Sinasadya po nila ang chicharon kamiling. Dito sa amin, marami kaming customer ng chicharon. May bumibili ng 5 kilo, 3 kilo, dinadala nila sa abroad. Kung minsan inaabot ng 100, pero kung normal na araw, ganon, mga 60 kilos lang, ganon. Ang priority namin talaga yung lutong ulam. Halos yung kinakatay ko na baboy sa mga 180 kilos, pang 2 days lang namin ibibenta sa putahe, sa katsatsaron. Talagang katay na baboy po kasi yan sa akin. Press na press talaga yan. Kaya yun po siguro ang pinagkakaiba. Dahil nagkakatay po kami, tuloy nagluluto po kami. Yung mga part na hindi na pwedeng ichicharon, yun na po ginagawa namin putahe. Pagpuproseso ng pagchichicharon po, nilalaga po namin maigi yung karne. Tapos, pagka nalaga na pong maigi yung karne, inaahon po namin yan, nilalagyan namin ng asin lang. Tapos, pinapakulo ang maigi yung mantika. Pagkatapos, saka mo ilalagay yung karne. Hanggang makita mong crunchy-crunchy na siya, saka mo lang siya alisin. May laman po siya, talaga, yung parte ng limpo na, saka baba, yung mga parte ng baboy po doon, yun ang pinakamasarap na. Mas masarap pa sa lechon kalawali kasi yun malambot yan Mas masarap kasing pagluto ang gatong po kaysa yung siyalin. Kaya gatong po ang pinaglulutuan namin. Nakita po ninyo yung pagluto namin. Ganyan po pinakamasarap na pagluto ng chicharon. Kasi kung sa siyalin po, medyo hindi po masyadong maganda. Parang mabibigla po siya. Marami kaming customer na dayo, sir, talaga dito kasi pag nila dyan, dito ang dami, lalo na pag mahal na araw. Ang dami, mga galing pa ng Batangas kung saan-saan po, talaga dyan sa parte dyan. Dumadaan sila dito, every year na yan. Pag may piyestang dayat, mahal na araw, dito po lahat, mga riders, marami po kaming customer. Talaga, dadaan sila dito, kumakain sila dito. Kahit na hindi ko sabihin talagang marami. Kami ang magsasawa sa pagsaserve sa dami nila.
Talaga mga riders, hindi lang daan na mga riders dumadaan dito kumain para lang kumain. Hindi naman sa pag-aano, marami na talagang nakakakilala dahil sa tagal na namin din na nagtitinda rito. May sikreto po sa amin yan talaga. Kahit na saan po kayo pumunta dito, ang iisipin nila, ang Flor Carinderia, iba. Kahit saan dito sa Kamiling, iba po yan. Talagang may ano po yan sa amin. Siguro yung sariwang karne, importante sa akin yun. Yung press talaga yung karne ko. Kasi karamihan na ngayon, may marami ng mga frozen meat. Pero ako talaga, alam ng mga taga-Kamiling na nagkakatay ako ng baboy. Yun ang kakaiba namin. Yun siguro pa ang isa na pinag-aanoan na nila dito, na pinagbabalik-balikan nila. At saka yung pagluluto, may estilong pagluluto namin. May pagmamahal at palagi kami naka-smile pag nagluluto para lalong nasasarapan yung mga customer. Kasi sabi nga nila, sila ang natutuwa, sila ang nagsasabi na masarap daw, kaya bumabalik-balik kami. Every pupunta daw sila na mabi-beach, dito sila dumadaan, o kaya papasyal ng Pangasinan, dumadaan sila dito sila kumakain dahil masarap ang luto dito, sabi. Yun naman po sinasabi ng mga customer namin. Maraming salamat sa mga tumitangkilik ng Flor Carinderia. Kahit na taga sa malayo lang pala sila, pag nadarayo sila dito, inaabot na nila ang kain nila dito sa pisto.
Ano po pinagkaiba niyan sa lechon kawali? Yung chicharong kamiling? Parehas lang. Parehas lang.